natin yung lulutuin ay leche flan. So, ang mga sangkap, itlog, 10 eggs, 10 eggs, evaporated milk, 1 can of 370 ml, isang, then condensed milk, 1 can of 300 ml. so, saan na tayo? Unang gagawin, tatanggalin natin yung egg yolk, ihiwalay natin siya. Ngayon, ihiwalay yung egg yolk, tsaka yung egg white. So, kailangan natin siyang scramble mabuti. So, after mong i-scramble maigi, sunod naman yung condense. Okay, last ka. Mix lang natin all together. Lalagyan po natin siya ng balat ng dayap. Para? I-grate lang natin para pampabango. Additional aroma. After natin panghalu-haluin yung mga recipe niya, so kailangan natin siyang salain para maging pino. So sa next step, punuto tayo ng asukal para magigawing arnibal. So ilagay natin siya dito sa ating ganera. Mga half spoon lang. Then, samantalan. Okay. Kaya po, lagyan natin yung arnibal sa tray. So, after natin malagyan ng arnibal, lahat na tray, sasalin natin ang ating mix, itlog, and egg. Okay, ngayon po tatakluban natin para sa ating steamer. Steam natin siya ng 40 minutes. 40 minutes. Low fire lang. So, lalagyan natin ang ating leche flan. Ikaw siya. Ilang minuto, sir? 40 minutes. Okay, we'll be right back. So, yun na po. Okay na siya, luto na siya. Lalagyan na siya sa ref para mamaya kakainin na. Bye-bye! So, okay na, malamig na siya. Ngayon, check natin kung okay na ang ating leche flan. At ito na ang final product. Wow, diba? Oh, so, ngayon, mga kasesyon, bago matapos itong video na to, kailangan mo nating mag-like and subscribe. Bye-bye!